Oh, pero ito, maganda itong response ni ano ha. Ni ang ganda nung ano ni Sara Duterte dito, panalo yung sinabi niya. Sa inabahaba ng kontrobersya sa confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education, is ko lang to ha, sagutin ko lang to. Brevan de Camp. Laging may camera pag natulong si Tulpo. Alam nyo, uh, tanggapin na ho natin yan sa, sa Pilipinas. Okay? Kasi pag wala namang camera, sasabihin natin, ah, walang ginagawa. Tama, mali. Pero pag may camera, ah, lagi may camera yan kaya tumutulong. Mali pa rin, di ba? Depende nga sa pagtiningin mo eh. Na Naintindihan -na niyo yung bigo sabihin. Ako, I'm not only referring to Tulfo. Okay? Iba naman, yung ipinapaskil yung pagmumukado sa bigas, Pinapaskil yung pagmumukha sa tulong ng DSW. Ibang usapan 'yon. Yun, epal. Pero yung video, uh, normal naman po 'yan. 'Di diba? Kahit nga si Isko pag nag-iikot, kailangan naka-video. Kasi importante 'yon that you know na yung mayor nila, mayor ng Maynila may ginagawa. 'Di ba? Ganun lang naman ka-simple Eh, alam naman 'yung pagkawala naman video pagbibintangan natin natin. na naman si ganito? Ano nang ginagawa? Napakatahimik naman. 'Di ba? So dapat balance. Okay lang may camera as long as pag tumulong, hindi eh pal, eh, hindi yung pagbumuka na, hindi dito, pagbumuka na, andyan. Nungkuon ah. na rin ito kanina ni Vice President Sara Duterte. Nagdudulot lang daw kasi ito ng pagkakawatak-watak. Nasa frontline na balitang yan, si Mean Los Baños. Sabi naman ni Rosary Madona, si Rapitul po agad sa CIF ni VP Sara. Asan? Saan niya sinabi yun? Sorry ha. Pasensya na Hindi ko din i-defense si Tulpo dito. Pero parang... Yung mga hirit lang na... Nakikita ko kasi yung mga ganyang klaseng hirit. Al alam mo, pasensya na kayo ha. Medyo sinusuplak ko yung mga ano eh. Yung mga hirit na natapupulot nyo lang sa vloggers. Okay? Uh, ayoko kasi nung ganun eh. Hate na hate ko talaga. Yung pupulot lang tayo ng ng opinion galing sa vloggers nang walang ebidensya. Ayan ang ayon na ayoko. Kahit sino pa yung pagbintangan natin, kahit sino pa yung, kahit kalaban pa yung pagbintangan natin, pag hindi galing sa legit, legit na, uh, na pahayagan, eh, pa, ba't mo naman gaga, kakargahin yun, di ba? Ayan, pwede pa, sabi ni Rems TV. Duterte, kaya tano, tandem. Pwede. O, di ba? Nag-flying kiss pa si Vice President Sara Duterte sa mga miyembro ng media na nakaabang sa kanyang pagdating sa Senado ngayong araw para sa deliberasyon ng budget ng Office of the Vice President at Department of Education na pareho niyang pinamumunuan. Pagdating sa plenaryo, hindi na ipinaglaban pa ng pangalawang Pangulo ang... Randall Bunagan, binenta na kita dito. Lagot ka. Dami ko na sinabi tungkol sa iyo. Late ka confidential funds para sa OVP. Nagtanong kasi si Senator Coco Pimentel kung aapila pa ba si VP Sara na mabalik. Hindi kasama si Tulpo sa 9 na senador na pabor sa CIF ni VP Sara. Siya, sen, sino nagsabi sa'yo? Una-una, gusto ko lang klaruhin. Mismong senado ang nagsabi. Mismong si Jinggoy. Mismong lahat ng senador sinabing fake yang listahan na yan. That's fake news. Bakit tayo naniniwala? Bakit? Kasi sinabi ng mga vlogger. Huwag ganun. Yan ang mga ano eh. Pasensya na kayo. Yan ang mga sinusuplak natin dito eh. Yung mga vlogger na walang kakwenta-kwenta. Basta na lang nagpapaniwala. May isang pahay, ano eh, online news na naglabas niyan. Lagot nga yung online news na yan eh una-una bawal ilabas ang pinag-usapan sa executive session. Pangalawa, fake news 'yan. Walang butuhan na nangyari. 'Di ba? Hindi ko. kaya nga nagtataka sila saan nanggaling 'yan. Malalaman natin kasi pinatawag sa Senate hearing yung uh, online news na 'yon. Tapos maniniwala tayo? Bakit? Kasi sinabi ni ganitong vlogger. hindi ba? lang sa akin ha ah, Sabi nito, huwag niyong kontrayin si Tulpo High blood na yan. Ano ba talaga? Tulpo ba talaga ako, Sara Duterte? Hindi kayo maano eh Hindi kayo maano, ma Magano ma uh, mag -ano na kayo Mag uh, Pag-isipan nyo na ng mabuti kung Ano ba talaga ibibintang nyo sa akin Maka Duterte O maka Tulpo kasi hindi kayo makapag may, hindi nyo ma yung utak ninyo eh. Ang paulit-ulit natin sinasabi dito, paulit-ulit, ewan ko, tangan niyo. Hindi lahat kayo, ah, yung mga nagko-comment lang. Na paulit-ulit. Titignan natin ang accomplishment nila. Hindi dahil sa pangalan nila. Ulit, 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 ulit. Ng mga kabuta siya no. mo may bilang na oras ng mga Oy, hindi detrete Ang 500 million pesos na confidential funds sinagot ang Sabi nito isa ah ah ta may nagsabi dito eh ah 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 Sa GMA lumabas siya, hindi sa vlogger. Ang sinabi ng GMA para linawi lang natin. May lumabas na ano. At do sa balita na yon, binalita rin ng GMA na it was fake news. Are we listening? Oh, dakita lang natin yung headline, pinaniwalaan na kagad natin. 'Di ba? Sana ho, sana panoorin talaga natin ng buo. Bise sa pamamagitan ng isang statement na binasa ni Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara they will no longer pursue the CIF or CF. And the reason why is because it is to be divisive. Ito binabasa ni Angara dito kasi sa ganyan, bawal magsalita yung secretary, okay? O yung uh, dinideliberate yung budget. Ang parang meron silang uh, spokesperson o parang ang, tinataw tawag nila doon sponsor, okay? Spokesperson. At si Angara, binabasa niya ngayon yung statement ni BP Sara Duterte na sinasabi niyang dahil nagkakawatak-watak na. Ha? Ah, huwag na lang, hayaan nyo na lang confidential fund. Alam mo, dahil doon, natuwa ako sobra. Ang galing noon. Paniwala kayo sa akin. Panalo yung sinabi ni BP Sara Duterte na yun. Alam mo, kung sino man na nag-a-advise sa'yo, you hit the right uh, button. Bakit? Habang nagwawarla yung mga, mga congressman doon. <laughs> diba? ba gumabulay mga bibig ng mga congressman? Hindi, kasi kasi si Gizana Duterte, kasi si PRRD gawa tayo ng resolution to support our speaker. Si Sara Duterte, I'm, I'm giving up the confidential funds kasi nga, nagkakawatak-watak na. Ang galing. Hindi, totoo. Na, na nadali sila dyan. Bakit? Yan ang tunay na response ng public servant hindi public epal. Di ba? Ano response ng public epal? Gawa tayo na resolusyon to support myself. Sambahin nyo ako, mga animal kayo. Pag di nyo ako sinamba, tanggal kayo. Yun yung public epal, di ba? Eto, talagang public servant ang sagot. Huwag na natin yan. Isa, hayaan mo na yan. Importante, magsama-sama tayo dahil may laki ang problema natin. Oo, na-reverse sila doon. Nayari sila doon. Ay nga sabi ko sa inyo, magaling yung adviser nito ni BP Sare, Panalo eh, di ba? Response na response pa lang eh. Itong isa nagwawarla na, yung isa natataranta na, nagka, nag-loyalty check na. Itong isa, okay, sige, hayaan nyo na sa inyo na huyan. Isaksak sa baga nyo. Sana ganun nalang sinabi ni Bipi Sara Duterte, no? Di ba? Sa inyo na yan, isaksak nyo sa baga nyo. And as the Vice President, she swore an oath to keep the country peaceful and strong. I commend her, uh, Mr. President, for now categorically stating to this House. Kaya nga may paninindigan, may prinsipyo si Sara Duterte. Totoo naman pagdating sa ugali, wala akong question kay BP Sara Duterte. Pare, alam mo sa pagdating mo sa tapang, katulad niya ama niya, decisiveness, katulad niya ama niya. Ah, pagdating mo sa political will, katulad niya ama niya. No, ano ko diyan? No question about it. Talaga nga naman, 'di ba? Ang pinupuno na lang natin sa kanya. Nabudol na siya ng mga Marcos. Uulitin na naman ba niya? Diba? Yun lang naman ng ano eh. Nang hindi ko maintindihan kung sakasakaling mangyari uli yan ha. Ah. Kaya nga ngayon pala sinasabi ko na eh. Pag inulit na naman yan, na magkaroon ng Sarah Sara Duterte and Senator Amy. Nabudol na eh. Ulitin na naman. That it's not a deferral to our wisdom. She does not want it anymore. That Matatanda ang noong nakarang buwan lang, sinabi ni VP Sara na ang sino mang kumokontra sa confidential funds ay kumokontra sa kapayapaan at kung sino kumokontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Bago pa ang mismong deliberasyon ng Senado sa budget ng OVP, matatandaang sa Kamara pa lang ay tinanggal na ang halagang 500 million pesos na confidential funds ng na naturang ahensya. Kung tutusin, pwede pa namang ibalik yan sa Bicameral Conference Committee. Pero hindi na raw yan mangyayari dahil sinabi raw mismo ni VP Duterte kay Senate President Subiri na ayaw na niyang ipabalik ang naturang pondo.